Nag-Ruby ang Oh, gapan, sir. Robin ko, sir. Oo, kamusta? Negative man, sir. Way man sang tao man kaya nakita. Tapos mga 6, balik ko sa gitna man kay gawlat ko sa mga tao nga masulod nga para construction. Binuksan ko nga amon gate para magsulod ang mga tao. Arin sila disulod mga 7:40, start na sila obra kay 7:30 last start nga obra nila. 7:40 may nagpabalo sa akon sa gate nga may nakita sila nga nagahigda nga tao. Automatic hingkatuan ko dayon para ma-check ko kag ano ko na-confirm mo. Oo, na-confirm ko kung tao gid yun. Oo. Kay base sa isip ko construction. Mo to nga hingkatuan ko dati na ano ko nga hindi man dire sa sulod nga obra. So pagkakita mo siya, sir, ano may mga pilas din siya or ano? Negative man, sir, wala man kami sa may na kwan. Wala siya sang pilas sa ulo, sa lawas? Negative kami, sir, kay suko man to kay tapos inang time, sir, why kami nagpalapit. Siyempre palayo kami, kay bawal kami dira. Layo lang kami. Wala man kami nag-usisa sa yalawas nga hikapo namon. Oh, wala man. Pero gano siya, sir, pagkasapo? Nagahigda lang siya, sir. Gigda lang, gapiyong niya. Wala ko, sir, kakuan kay layo lang kami, sir. Wala kami nagpalapit din nga usisaon sa namon kay. Pero kilala na nisa, sir? Kung baga, sir, dire kilala na gid man sa kiara naman sa guwa ilang sinang balay. Ilabalay? May nangyari ni siya live-in partner? Oh, may live-in partner na siya, sir. Kamusta? Nakabalo na ang iyong pamilya sa nisa? Siguro, sir, kabalo na siguro kaya ito siyempre nakita naman nila gina nagdamo din tao. Butang ta, sir, ang palibot sinidaan mga balay na dira. Oo. Ano saan ginalanto mo dira? Anong nakalabot sa sulod? Per minute, daga sulod na di siya sa raw? Ano lang man, isaga, ano man, hindi siyempre aral man lang sa buwan. Wala man kami silinga, kumbaga lang. Kung isaga sa takas-takla sa pader, umama naman ako. So parang ano lang naman, sabay lang naman sila nga, hindi lang kamo magsulod. Ito siyempre bawal, kahit private na kami din mo. Oo. Pero usually ang gakatakpan mo, gataklas din, ano lang yung reason ko naman, ano sila din? Wala na, sir, kaya hindi mo naman mapamangkot mo. Siyempre galumpat mo sila kung yung kaso. Marubingan mo. Pero klaruan ta lang, alas 5 ginasang aga. Yes, sir, alas 5. Naglibot ka natin pati sa likod. Oh, yes, wala mo pa nakitaan. Yes, 7:20. 7:40. 7:40 gin-report sa imo. Naka-report sa ako ng ang construction. Sampang sige ko pasulod sila, tapos sila picture day. Logbook ko sila mo, naka-logbook pa ko. Anong plano sa manager o tagiya sa natin nga warehouse sir? Ay, wala lang kami kabala, sir. Kung ipatadlong dalang pa, wala man sa namin. Wala pa ka, sir, kahit siyempre ang pa so ang ano sa construction ongoing pa mo. Ongoing pa sa kanan. Clear gid ang area. Pila niya kabulan gila construct mo na? Ano na, sir? Dugay-dugay naman, sir. Okay. Wala lang sa mga kwan.